ayan. Ang ganda, oh. Ganda ng parol. Wow, ganda. Ganda ng parol. Nakakawala sa problema. Oh. Ano? Ayan, oh. Ganda ba, oh. Wow, oh. Dito na tayo sa intersection. Of the giant lantern. Yan. Yan, kukuha ko na. Diba? Grabe. Parang masarap sila dito. Puro na lang ilaw. Oh. Wah, dito ba nakahawa, no? Ayan, sa kabila. Dito. Ganda nila po, no? Ganda. Oh. Oh, iba-ibang ano, ilaw. Nakakawala sa ano, problema. Yun, oh. Wow. Oh. Dito na ako sa kabila. Ikot na naman ako. Yan. Ito naman kami sa daan. Puro na lang mga ilaw. Puro parol. Ang makikita sa daan. Tama. Dito tayo sa pinakasentro. Ito. Wow, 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 wow. Wala na tatataw. Yan.
dami niyan, oh. Ah, ganda na. Oh, Ganda. O tara. Oh, lipat tayo sa kabila. Yung din. Ayun! Papala doon, ha? Dami! Video ka mo. Oh, yan. Wow. Tago si Jingjing pa. Tapi kan kita para kita siya. Ah, nandiyan siya talaga. Ganda. Ah, Jing, dito na Jing. Jing. Ayan kami. Dami namimili dito. Wow, hindi makita yung mga itong ilaw. Ang ganda na. Ayan o, wow, ganda talaga dito sa Pampanga section ng San Fernando, Pampanga. Nakakawala ng problema. Hello guys. Hello guys, mamili na kayo. Kami ay maglilipid-video muna. Napakaganda ang lugar. San Fernando, Pampanga. Yan kasi mo yung pinaka-sentro. Ito yung Capital. Home Giant Center, San Fernando, Pampanga. Ayan. Ito, wow, ganda, oh. Wala akong masabi kung kumusta ka. Ang gandang-ganda dito. Kahit saan ka pumunta, lahat ng tanawin, puro mga ilaw. Nakakawala ng problema. Buti pa sila, masaya. Ako, nakatunganga. Sana all. Din mo ba ka Jing? Para may video Ayan, no. Jing mo ba ka Jing? Nila, Jing mo ba ka Jing oh? Dito Jing Jeng, oh. dyan, no. Dyan kasi may mga ano, Jeng. Ano, mag-hi ka. Jeng, oh. Oh, ang ganda, oy. Ang ganda-ganda. Baba ka mo. Ah, Jeng, oh, Jeng. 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 Oh, guys. Oh, tanong, ang ganda, oh. Oh. Natawan! Natawan! Ayun, ang ganda, no? Ang tawan yan! Ay, hindi. Ha? Baboy, ano? Baboy usa. Ano? Baboy usa. Isang baboy? Ano? Ganda talaga ng lugar. Ganda mo. Wow, ang ganda mo. Oh. Oo. Mamili ako kung anong gusto ko. Pili ako. Oh, anong gusto mo? Hatso. Anong napili mo dyan? Yan ang sasakyan mo. Oh. Yan ang sasakyan mo. Ang ganda. Ha? Oo. Anong gusto mo? Yung gold o white? Yung gold? Gold sa'yo. Ano? Ganda ng kulay niya, no? Oh no! Ayan, Sa bakit meron gagawa nila? Sa bakit na? Ayan, oh. Wow! Ganda talaga. Ito ha? Ay, check ka lang. Tingnan mo, tama mo, puro ano. Wala doon, no? Grabe. Hindi pa pa sa capital ng ano. Quezon.
Kahit saan ka tumingin, puro ilaw, kaliwat kanan. Saan ako pwede sumakay? Saan pwede sumakay na Sa, hotel? sa likod. Hindi! Saan? oh, Kapatid! oh. Saan? Saan? Eh, Hey! ganda talaga. Ang ganda, ang ganda, ang ganda, ang ganda, ang ganda. Hindi nakakasawa. Lawak, ang lawak, puro ilaw, iba-ibang kulay.